relax mo lang. Relax. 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 Para mabilis, hindi nakaulat mo. Lalim ko ba? Sakit pa? Hindi na po masyado. Lalim po kami. Lapit pa konti. Sabi ko yan. Sama mo to. Yan. Nandun mo na nakatuwa na. Ah! Shoot. Ihaya mo. Oh my God. Ihaya. Dito katawan. Oh my God. Check natin ang tuhod mo kung naapektuhan. Expected din siya. So, pag tagilid ang spine, na-apektuhan ang tuhod. Yung paglakad pa. Relax. One side lang. Adjustment tayo. Push lang. Ah, sure. Kabila. Mm. Lagay ito sa likod ng bato. Yun lang. Lambot lang. Ah, sure. Kaya pinalalambot ko parang collarbone. Sumunod. Kabila. Lambot lang. Wala sa kabila. Hindi ng problema, di ba? Double check ko lang ito tayo. Baba ang balikat. Oh! Bilang siya. Baba ang balikat. Buwang. Shoulder. Shoulder. Ilak mo sa likod, sa bato. Yan, tungo lang. Yan. Sandal mo lang. Aba. Nabutik natin nangyari. Diretso lang to. Hanggang mo dumiretso. Opo. Na? Hmm.
Alam mo, diretso, no? First adjustment. Pantay na rin yung hips mo. No? Hindi ka na nakaganon. Opo. Lagi nga ako nakaganon. Tapos na yun. Patong gawin. I-stretching natin ito. Lambot na, pinakamalambot na. Yeah. Lambot yan. Wala ko stretching. Sabi mo. Saan yung babalik mo? Hindi mo pabibigay. Ako kontra na eh. I-stretching. Masarap ang stretching, ha? Masarap ang stretching, ha? Stretching tawag ko dun eh. Kaya tawag na yun. Ako na nagawa, hindi ako nasusunod. Ay, nako. Yan, ano, much better. Much better. Magalang yung muscle mo dito, no? So, yan, matigas pa. Dito ba, ano, pero itong meron mo, mukhang madali na masunod. At mo kung mabibento sa pa, tapos mag-full massage, mas susunod yung buto sa kagustuhan natin. No? Tayo pa tayo. Anong pakiramdam? Magaang po. Diba? As in. Diba? Sumunod mo buto mo. Sobat yung magtumbato. Ang gusto ba ano? Nalimulit yan? Lak mo ulit? Kung wala mo? Pero mo? Yan. Tayo mo lang ha, higa kita konti. Sumama na. Taas ang ulo. Hindi ka ba nanonood sa page ko? Wala, parang alam ko na to. Alam mo na, ang base. Okay. Para mag-spacing na tama. Para hindi masayang yung punta mo. Taksan mo lang loob mo. And last words. Kailangan mo to. Yung panganganak ka, natiis mo eh. Inhale, exhale sa dibdib. Yan, ganyan lang. After nito, relax lang. Huwag mo nang babangon. Higa ka lang. Hinga ka lang ng malalalim. Ha? Ano po, inhale exhale muna? Opo. Ngayon? Pag sinabi ko, okay? Oh my God. Inhale. Exhale. Ah! Oh, shoot! Hinga lang, malalim. Hinga ng malalalim. Yan, sa dibdib mo muna yan, sa dibdib. Habang may pain, hinga na ng malalim. Kailangan mo yan. Kaya nakatawa mo yan, malakas. Mahingi ka lang. Kaya mo yan. Kung nalahin maramdaman mong kilot niya, masakit talaga yun. Gawa na sobra ng magana mga organ. Diba? Hindi ko natin nagigit eh, may magana. Sunod na, para kasama rin sa ilalim ng pinipili. Ano lang connected mo. Narinig mo? Anong nahila? Leg, more on neck. Sa spine, Hindi ko na po naramdaman. Hindi mo na, more on neck. Hindi ko na lang naramdaman. more on neck. Okay. At least naramdaman mo yung problema mo sa leeg, no? Na, iwasan mo na yun, cellphone na yun. Iwasan mo na cellphone na kahiga. Kaya ayos ka. Diretso mo nga. Diretso lang. Hindi mo siya Diba? Compare kanina, no? Mm. Kada pindito ka rin na masakit, no? Nalesi na. Pati lumuwag, no? Ayos. Sige, bangon. Lamig mo. Sige.